Aksyon ko sa mga nangangailangan, aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan, aksyon ko patuloy na magsisilbi. Isang masipag na pilantropo, sa hirap at ginawa kasama mo. Malapit ang puso sa mga natutulungan, may aksyon lagi sa nangangailangan ng idol nating congressman. Marami nagawa sa Kabikolan, ang ako Bicol sa pamumuno ni Kong Zaldico. Aksyon ko, may magagandang programa sa buong bansa. Aksyon ko, sa anumang kalamidad handang tumulong. Aksyon ko, ang ating katuwang sa kaunlaran. Aksyon ko, si Kong Zaldico maaasahan. Aksyon ko sa mga nangangailangan, aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan, aksyon ko patuloy na magsisilbi. Sama-sama tayo sa pagtutulungan, kasama mo ang aksyon ko. May mga tulong sa kabuhayan, sa edukasyon, infrastruktura, may benepisyo, may mga ayuda, medikal, pinansyal at teknolohiya. Senior citizen, kabataan, lalo sa may mga kapansanan, mga planong na isa katuparan, may malawak na bisyon sa kabutihan ko. May magagandang programa sa buong bansa. Aksyon ko, sa anumang kalamidad handang tumulong. Aksyon ko, ang ating katuwang sa kaunlaran. Aksyon ko, si Kong Zaldico maaasahan. Aksyon ko sa mga nangangailangan, aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan, aksyon ko patuloy na magsisilbi. Aksyon ko sa mga nangangailangan, aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan, aksyon ko patuloy na magsisilbi. Aksyon ko, Pagkahapon mga kaaksyon, aldaw kita ngunyanin Biyernes, petsa 27 na kan bulan kan Agosto, taong 2021. Kami sa liwatan sa indong makakairiba, dahil iba, Remy Araneta Mendones, Anma Salvador, kan Bicolandia. Masiram na hapon, Bicol Region. Ako mampuan sa indong lingkod, Joshua Martinez, ang sa indong Mr. Siram. Mga kaaksyon, ang programang inihatod sa indo kan ako Bicol Party List, ini man ang programang kakampi kan mga inaapi. Kasurog kan mga Bicolano, katabang kan mga nangangaipo. Inian, Tabang Ora Mismo! Maray na pagkahapon mga kaaksyon, live kitang nadadangog sa 90.7, Radyo Ragon Legazpi as in 88.7, Radyo Ragon Birak, Catanduanes. Live na live man kita sa Facebook page kan Action Ko Center, Facebook page kan ako Bicol Party List, Facebook page kan Action Ko Online TV, and of course, sa Facebook page mismo kan Pilantropong Congressman, kan ako Bicol Party List, Congressman Zaldico. Kaya pwede ka mong magpa-shoutout, pwede ka mong magpaabot kan sa indong mga reaksyon, opinion, mga comments, pati naman kan sa indong mga inagrangay, asin mga impormasyon na muya po nindong ipaabot digdi sa programang Tabang Ora Mismo, kan ako Bicol Party List and Action Co Center, ninhuli taan beto kaini, para po matabangan, maalalayan, maayudahan, mapaugma kamong mga kapwa Bicolano ni Congressman Zaldico. And syempre mga ka-aksyon, Basko Gunta partner, ang sa tuyang hapon, huli taigo kita ning espesyal na bisita, ngunyan partner na pagkahapon. Siyempre bago ang sa tuyang espesyal na bisita, rumdumunin da Friday ngunyan, may Yes, manggagana may ngunyanin. manggagana ngunyanin 5,000 pesos! May manggagana man in tablet. Ayan. Kaya partner ngunyan na aldaw, siguradong may mapapaugma kita, may matatawan kita ning panibagong pag-asa sa tabang yan ni Congressman And Saldi. siyempre, kasabay tangon yan si Pahingi. Ayan, yaon digdi sa studio si Pahingi. Mabel. Pahingi. Pahingi. Albida kang Lakwatsa probinsya. Mm-hmm. Mga ka-aksyon, Sige. sabi ko nga ni partner, espesyal ang sa tuyang hapon ngunyan, hulita, may makakaibahan kita, gikan partner sa Nav for Sol. Sa susunod kaya partner na semana, ang nakatalaan na gibuhon ang
Philippine Military Academy Entrance Examination Oy, or PMA exam. Iyan partner gigibuhon sa Naval Forces Southern Luzon o NAVFORSOL. So mga nangangarap maging PMAer. Correct, partner. Oo. Kaya, kumusta ang ta, partner? Ang paghahanda kan NAVFORSOL. Marin na pagkahapon, Lieutenant Rigel Gatarin, ang pamayo ini partner kan Public Affairs Office kang NAVFORSOL. Marin na pagkahapon. Magandang hapon. Ayan, Tagalog kita, partner. Sige, Tagalogin Magandang natin. hapon, Lieutenant. Oo. Magandang hapon, ma'am. Ipasok Magandang mo hapon, po sir. dito, Lieutenant. Ayan. Sa Sa loob ng loob po, precinct. ayan. Magandang hapon sa muli po. Magandang hapon, ma'am. Magandang hapon, sir. Ayan. First time mo, sir, dito sa aming programa and welcome po dito sa Tabang Ora mismo. Yes, first time ko dito actually. First time din sa Bicol. Ayan. So hindi ho kayo taga rito? Hindi po, sir. Hindi po ako taga Bicol. Taga saan po kayo? Taga Cavite po ako. Cavite. Oo. Siya, partner, ang Doon sa lugar partner ng mga agimat. Oh, yeah. Kakapalit pa lang siya kay O Lieutenant kasi nung Caretas. last time na nagkaroon tayo ng interview sa NAVFORSOL, hindi si Lieutenant ang kasama Kaya natin. partner siya ay bago dito sa Bicol Region. Kumusta, sir? Ilang buwan ka na po na naan dito sa Bicol Region? Mag-1 month pa lang po ako, ma'am. Actually, maganda dito sa Bicol. Maraming magagandang tanawin. Wag mo nang dugtungan ang tanawin, sir. Maraming magaganda. Last time na nakausap namin yung mga taga NAVFORSOL, marami sa inyo yung tinamaan ng kwan, ng nagpositibo sa Oo. COVID-19. Kumusta ngayon? Ang NAVFORSOL po ngayon is maganda naman po siya ngayon. So, back to operations po naman po. So wala Normal nang pa may rin po. COVID? Kahit wala naman po. Ayun. Okay. So, nakalabas na partner sa sinasabing facility. Nakalabas na. Yeah, Oo. nakalabas na. Sir, kailan po itong nakatalaan na examination para sa mga gusto pong pumasok sa PMA? For those mga gustong pumasok sa Philippine Military Academy, there will be a military examination this coming next week from 02 September to 04 September. So 3 days po siya. September 2 to September 4. So, 3 days ang nakatalaan para sa mga may gustong makapasok sa PMA. Ano po ang mga requirements at sino po ang maaring maging kwalipikado para maging PMAer? Sa ngayon po kasi sir, ma'am, meron na po tayong mga list of mga mag-exam. nakapag-online ko na. Online na Application. application. Pero Wala nang walk-in, meron pa rin. Pwede pa rin mag-walk-in. Pero initially, for the information of all, lalo sa mga mag-walk-in, ang qualifications po natin, basahin ko lang po. Sige baka po, sige po. makalimutan ako. Opo. Of course, number 1, natural-born Filipino citizen ka. So talagang dapat Importante dapat Pilipino. Pinoy ka. Opo. Pinoy po. Physically fit and good moral character po tayo. So bawal po tayong pumasok dito ng meron tayong Merong mga records. records. Opo. Single and has never been married, nor pregnant, nor have a legal obligation to support a child or children. Meaning po, parang walang sabit. Walang sabit. Dapat So, single. kahit marami ang girlfriend, basta hindi kasal. Single but ready to mingle. So, yun. Ayun, sir. Probably po. Okay. So, dapat malinis partner ang papel. Oo. So, kumusta po, sir, yung paghahanda po ng NAVFORSOL dito po sa paparating na PMA examination? Yung mga preparations po natin is normal operation. However, we comply for those yung mga IATF na requirement po. So, dapat pagpasok po nila doon is naka-face shield, Opo. naka-face mask. Of course, dapat may dala din po silang health certificate or galing sa it's either municipality nila or sa mga barangay nila. Opo. Linawin lang natin, sir, Partner, yung health idagdag- certificate. Kanina, may hindi tayo natapos yung height, Lieutenant. Idagdag ko po pa. Sige, Wala. yung height. Actually po, binagsak na po natin yung height kasi binaba. po, binaba na po natin ang minimum height requirement for both female and male. Male. Oo. 5 feet na po Uy, siya. pasok Five na flat. ako, partner. Five flat. Ayun. Pasok na ako. Kaya lang, may age pa din yan. Dapat yan yung edad naman. Yung edad. Yung age po natin po, at least 17 years old and not more than 22 years old Ay, hindi, wala na. Wala on Labas na tayo. 01 June of the year of admission. Okay. 18 years old to To 23. 17 po. Ah, 17 at least to 23. 17 to 22 2. 22. on 01 June of the year of Ayun. next admission. Okay. For next year po siya kung at least 22 pa rin po. Opo, opo. Oo. Then, at least high school graduate ka, grade 12. Grade 12. So, pwede na. So, gaya po ng nabanggit nyo kanina, meron ng mga nakapag-registered, nakapagpalista online. Mga ilan ho lahat na yung nakapagpalista? I-plug ko na rin po kasi. Buong Bicol yan, ha? Buong Dito po Bicol sa mag-i-exam ang dito? sa buong Bicol po, dalawa po kasi ang exam Billeting venue. testing examination. center. Oo. So meron po tayo sa Naga at meron po tayo dito sa Legazpi. Oo. So dito po tayo sa Legazpi, ang
Ang nagpa-reserve po online, meron na po silang exam permit is nasa 640. Uy, marami ang gustong maging PMA. Ano yan, sir? More than sa target or sakto lang? Na medyo mababa pa siya ngayon kasi siguro dahil because of the pandemic, Pandemic, the current oo. situation natin, kaunti na lang rin yung Anong, nag-try. yung bang 3 days na pag-exam na yon, Hati. araw-araw, iba ang mag-exam? Yes sir, dahil po dan sa, yan po yung mga paghahanda natin dito para malimitahan natin yung pagkalat ng Pagsunod sa virus. health protocols. Yes. So Okay. the first day will be the first 300, First 300? then the remaining 340 will be in the next day. Okay. So kung mapapansin po nila, kung yung surname is nagsisimula sa letter A, Doon din magsisimula. silang mauna. sila yung Ayan. first 300 until to the last, i-check ko po dito So, meaning partner, alphabetically order. Alphabetically order. Okay. Oo. Importante na Oo. naitatanong natin yan sa kanila. Eh. Oo, kaya ako partner nung nag-aaral pa ako. Kaya kung letter A ang, ako ang partner. apelyido mo, letter O na, doon ka sa second Oo. day. Ako ba swerte ako letter A, ako nag-aaral ako kasi Araneta partner. Araneta. Palagi akong nauuna. Oo. So from A, ma'am, hanggang letter G, Golingko ang pinakahuli, ma'am. Golingko. Golingko. So First day. First First day. day. So kung ikaw ay September 2 siya. September 2. Kung ikaw po naman ay sa September 3, mag-uumpisa po kay Goloso. Guloso. Goloso po yung surname niya. So, Hanggang doon sa hanggang dulo. sa pinakadulo po. Ay, yung ikatlong araw, sino mag-exam doon? Walk-in. Yung the last day will be reserved for the walk-in. Ayun. Okay. oo. So, Ulitin maliwanag, natin, partner, ha? partner. Yung First unang day, araw, September A. 2, A to... A to G. Oo. Pero may kwan din. Kalahati ng G. Tapos, tapos, second day, Goloso hanggang letter Z. yung September 4 para sa mga walk-in. Yan, maliwanag. Maghapon ba yan, sir? Yes, maghapon po, Ano sir, yan, ma'am. may libreng snackan sa kapanangalian yung mag-exam o kanya-kanya? Medyo ano po ngayon, kanya-kanya po yun. Kulang ang budget. Walang po yung budget natin dyan. So, Madami kailangan po kasi. magbaon sila. Pero may break time ba? May break time o kailangan dala na nila yung pagkain nila? Dapat po, prepare po talaga sila physically kasi Uh-huh. battery test po to. So May- meaning, before sila mag-exam, dapat busog, nakakain na. Oo, Yes, at saka ma'am. may baon ka na. Oo. Maglaga ka na ng itlog, partner. Ilagay mo na. Habang nag-exam, pwede kang Pwede, kumain ng itlog eh. chocolate. Hindi naman siguro bawal kumain, sumubo ng itlog habang nagkuhan. Hindi naman, basta wag ka lang uutot, partner. Baon ka tapos- Baka ma-distract yung mga examinees, Oo. ano? Oh. Ayan. Sir, balik tayo doon sa sinasabi nyo na dapat may mga health certificate. Gusto ko lang po mailinaw, ano to? Yung health certificate na negative sa RT-PCR test or antigen or ano po, para at least alam po ng ating mga kababayan. Sa mga gusto pong mag-exam, sa mga papasok po dito next week do sa Naval Forces Southern Luzon, sinusunod po natin kung ano po yung requirement dito ng province of Albay. Especially kasi minsan may nag-exam na from Catanduanes, tapos Masbate, yung sakop po dito. So kung dito lang naman po tayo sa sa atin, sa Albay, kung ano lang po yung requirement dito is Okay na yun. naman po So ng meaning po sir, hinahayaan nyo na po nasa border yun hingiin. Pagpasok po sa inyo, hindi na masyado kayong hahanap ng mga certificate na yon. Yes, ma'am. Kasi kung ano po yung requirements dito sa atin, is, Ibig sabihin, pinapasok ka sa So, border, ibig clear sabihin, na. meron kang Yes, okay. requirements. At naka-separate at saka naka-social distancing naman po yung exam ngayon. Hindi medyo layo-layo po sila sa pag-exam. Kaya Away-away muna. wala muna. Once Ay, in a malawak naman yung grounds ng Oo. nagpursul. Anong dadalhin nila sir? Pen or pencil or sa inyo na din po? Kung mag-exam po sila, of course, they will bring exam permit, copy of birth certificate or copy ng form 137, 138, 2x2 ID pictures, 2 pencils, yung number 2, valid ID force para malaman po natin kung sila talaga yung mag-exam. Ayun. Then, mask, face shield, and personal alcohol. Ayun. Ilan ba sir yung passing grade? Or ilan ba dapat makuha nilang score? Ang tanong natin, ilang kwan yun? Ilang items yung exam? O doon muna tayo. Ilang items? Sabi ni 1,000? partner. Actually po, medyo mahaba po siya. Ilan po? 1 million Hindi naman items? po. Ano po? Hindi naman po lalampas ng at least mga 500. Mga 500 items. So ilan po dapat yung passing score? Hindi ko po masyadong we will answer na lang po later on. Ayan. Okay. Sagutin ko sir. 5 mistakes. Okay. Lieutenant, baka panawagan mo po doon sa mga mag-exam. Baka may mga gusto kang klaruhin para sa kanila. Please go ahead. Of course, doon sa mga mag-exam, be prepared.
matulog ng ano ng maayos. Bawal Of ba, course, sir, yung nakainom or whatsoever? Oh, siyempre, ikaw naman, Oo, partner. gusto ko of sabihin, course, partner, at least will kasi... affect kasi yun. Kasi Nakainom Oo. ng milk tea, pwede. Pwede, Oo. okay. yung para sa mga walk-in po, meron pong website kami dito, yung Naval Forces Southern Luzon. We'll post doon yung QR code na kung saan kung hindi ka nakapag-apply online, you have a chance pa rin na makapag-rehistro doon sa kung walk-in ka. So, by tomorrow, we will post that para at least malaman ng Philippine Military Academy, oops, meron pa palang mga humahabol na mag-exam. So at least they will be given a chance. However, yung accommodation po natin dito will be in first come first serve basis. Subject pa rin po to sa questionnaires and answer key. So kung gusto talaga nilang medyo maaga po talaga sila pumunta. Opo. So, paano naman, sir, yung mga examinees na wala silang mauwian dito? Meron ba na free accommodation sa inyo? Ay, hindi, kanya-kanya. Oh, dahil gusto ko malaman, partner, kasi yung mga kababayan natin na talagang isa yan sa mga iniisip. Oh, meron po ba na nakatalaan na Tutuluyan. space or rooms? Sa ngayon po ma'am, wala pa Wala po kami pa. naka-reserve para sa kanila. Medyo madami din po kasi sila kaya Yeah, mahirapan din po oo. tayong ma-accommodate nila yung Hanap na lang yung sila nila. partner ng mga tutuluyan Sa'yo, na partner, mura lang. i-offer mo yung sa'yo, partner. Ha? Oh. Yung sa akin, i-offer ko. Hindi, yung sa ano mo. Ikaw naman ka talaga partner. Yung sa imong sir, may idagdag ko lang po, sir. Kasi, syempre, etong mga kababayan Hindi, natin. Bakit pa partner? Kita mo may nakakaratula dyan yung Embarcadero Hotel. Oh, pwede, Kita mo, pwede. 250. Oh, pwede. Dito sa Embarcadero. Sir, yung mga kababayan natin na nag-submit na po ng requirements, ng application, paano po ninyo na-notify na they are belong to the examinees? Of course, ma'am, nag-post po kami ng mga list of the names. Nakita nila doon sa sa website na rin, pati at the same time doon sa website ng Philippine Military Academy, nakasama po sila sa mag-exam. So, once na kasama sila, meron naman na Diyan ba, Lieutenant, nag-i-inform sa inyo? Diyan ba, Lieutenant, sa ganyan na mga nag-exam, halimbawa 600, yung mga nakalipas na mga examination, mga ilang porsyento diyan ang nakakapasa? Hindi po natin masasabi, sir, namin. Depende po kasi sa quality ng mga nag-exam. Usually, saan aspect or factor na fail ang mga Halimbawa, gusto nung kayo mag-exam? yung nag-exam, Lieutenant, ilan kayo noon magkakasama? Yung batch Hindi mo? po naman po kasi namin madidetermine. Kasi buong Pilipinas po kasi siya. Sabay-sabay. Oo. Okay. Usually, sir, saan aspect na nag-fail? Hindi po namin masabi po. Kasi actually, Mathematics? more on, ang exam po kasi dyan is mga algebra, geometry, verbal and mga pattern analysis. So, di po natin ma-sure kung saan po talaga nagkakaroon ng pagkukulang para hindi po So, next time, sir, yun ang gusto kong malaman para at least may focus naman ang ating mga kababayan na gustong pumasok sa Philippine Navy itong mga may hirap na aspect or subjects. Anyway, sir, ano pa po yung mga ibang program na nakatalaan po ngayong pong paparating na buwan? Aside nitong PMA examination, meron po ba? Sa ngayon po, ma'am, actually, yung mga nakarang buwan, tapos this coming month, meron tayong Pacific Partnership 21 na kung saan may ginaganap doon na partnership with US Navy counterparts, yung Pacific Fleet Command, together with AFP and other government agencies dito sa Legazpi, na kung saan this coming September, meron tayong humanitarian activities like mag-aayos tayo ng mga classrooms like ng schools of Bagong Bayan Central School at ng Gugun Central School. So, yung mga counterparts natin doon, meron silang funds para ipaayos yung mga classrooms. Opo. In terms of heads po, sir, sa NAVFORSOL, kumusta po? Sapat lang po ba? Kailangan ba ng augmentation or tama lang, based sa budget po na ibinaba dito sa Southern Luzon? What do you mean, heads, ma'am? I mean, tama lang ba itong mga personahe na meron po ang NAVFORSOL dito po sa Southern Luzon? Yes, ma'am. As of now, operational ready ang NAVFORSOL po, ma'am. Okay. So baka, sir, meron ka po, sir, na panawagan sa ating mga kababayan etong tungkol pa din po sa paparating na PMA examination. Go ahead po. Yes, ma'am. Sir, for those mga kabataan na gustong maglingkod sa bayan, of course, napakaganda ng Philippine Military Academy. Of course, you have to noble privilege of serving the country and its people. Pre-college education po to, with rounded curriculum. Then, meron na po siyang salary. So, kung pag-training po siya, Automatic. automatic na meron ka ng salary.
then guaranteed job after graduation. So, after mo mag-graduate, wala ka nang problemahin sa trabaho mo, meron ka ng Destino ka na. destino. Sa Then, Mindanao. hindi naman po. Depende po kasi. Sa Afghanistan. Of course, yung progressive career as an officer in the Army, Navy, and Air Force, kung saan po siya Ma-assign. Opo. And then, specialized professional training for military, exceptional training and billeting facilities, and of course, training requirements are provided. So, means pagpunta mo lang doon, damit lang yung dala mo, the PMA will provide Will for provide. Ayun. Yun sana. Mas pag inalayas sindakan sa iyang mga pamilya partner, pag duman, may ipoprovide na ang PMA. Okay. Salamat po, Lieutenant Rigel Rigel Gatarin. Gatarin. Ayan mga ka-aksyon, nadangog ta si Lieutenant Rigel Gatarin. Maliwanag partner ang sa iyang explanasyon, manungod digdi sa papaabuto na PMA, examination. Thank you so much. Thank you, Thank sir, you ma'am. so much, Thank you. sir. Mabuhay ang Nav for Sol. Mga dugang, sa samuyang pagbabalik, mapuon na kitang magtaunin ayuda ang tabay sa nakamo. Mabalik pa ang tabang ora mismo. Mga pasyalan at lugar na mapapaabda ka. Mga pagkaing lasang pahingi pa nga. Mga personalidad na mapapasana all ka. At iba pang kwento sa Bicol nyo lang makikita. Bibida ko lahat yan dito sa La Cuacha Provincia. Your one-stop magazine show for everything Bicolano. Serving soon sa Action Ko Online TV. Puun kaidto sa Gungunyan, padagos ang pagsuporta kan Ako Bicol Party List sa edukasyon. Yaon ang educational assistance sa mga nagkaklase, pagdistribuer ng mga computer sets sa mga eskwelahan, pagpapatugdok ng mga school buildings as in multi-purpose buildings, pagdonar ng mga libro, ayuda sa brigada eskwela, asin pagrekonosir sa mga matitibay na estudyante. Yan ang satuyang sa diring partido, Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurog pa! Kang panahon pag uli midigdio, ali kaming 6 kilometer danger zone. Bali 502 units kami digdio. So iba sa Samuya, nagbaralikan for dahil gani takulang kaming pagkukuha ang kitubig. So iba nagkaralot. So iba ararayo ng pigwaan bikiinuman. So, araw kayan ang buhay-buhay mi talaga. Then, nag-abot na sa truck, nag-aagi na sa truck baga, nagabayad kaming 7 pesos ang kada sarong container. Hindi na po nindo kay Kuhan paano maghalat ng water truck kasi magbayad ng 7 pesos kada container. Importante, ikaw na po kitang malinig na libreng tubig, ano? Daing naman po nindo kay Kuhan na maglakaw ng 10 kilometro sa baba para makakuha ng malinig asin masasarigan tubig inumon. Huli tayaw na po digdi mismo sa komunidad nindo ang malinig asin bastanteng tubig. Pero sa kanya, dako lang ang pagpasalamat ni.
na inot na digdi sa ako Bicol. Nakabitulos ang nainot na natawan digdi. Kaya salamat na dakulaon sa ako Bicol. Digdi sa bilog kay niong resettlement sa Kami po sa ngaran po kang organisasyon ang Braid ako lang po ang samuyang pasasalamat aron kay yanta nautog manggilayon sa samuyang pangaturugan kay Gwaki. So itong maray na inuman baga ng tubig. Dahil ito ang primerong kaipuhang kang tao talaga digdi sa mga sa resettlement. Ayan, dako lang salamat talaga. Congressman Saldi, dakulaon sa bilog ming puso, digdi sa laong kaining resettlement. Dakulaon ang pagpapasalamat niya mo. Dahil may kamalilinwan habang kami nabubuhay. Puun kaidto sa Gudgunian padagos ang pagsuporta kan Ako Bicol Party List sa edukasyon. Yaon ang educational assistance sa mga nakaklase, pagdistribuer ng mga computer sets sa mga eskwelahan, pagpapatugdok ng mga school buildings as in multi-purpose buildings, pagdonar ng mga libro, ayuda sa brigada eskwela, asin pagrekonosir sa mga matitibay na estudyante. Yan ang satunyang sa diring partido Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Mga pasyalan at lugar na mapapa-abdak ka. Mga pagkaing lasang pahingi pa nga. Mga personalidad na mapapasana all ka. Sana all! At iba pang kwento sa Bicol nyo lang makikita. Bibida ko lahat yan dito sa La Cuacha Provincia. Your one-stop magazine show for everything Bicolano. Serving soon sa Action Ko Online TV. Nagbabalik mga ka-aksyon ang tabang ora mismo. Yan. Partner. Hello muna kita sa mga parantabay Oy, na to. may text digdi. Good PM Mr. Siram and Ma'am Rems. Present mi Good dito PM. Taplakon. Ay, Hali maraming kay napagapon. Aimee. Ay, Amy, John sa Taplakon. Kamalig, partner. Kamalig. Tama. And syempre, partner, hello man sa satuyang 1,600 viewers. Hello, hello, hello. And syempre, partner, hello man and happy birthday kay Jeremy Santilla. Ang Pongski ng Project 3. Hello, hello. Happy, happy birthday sa iyo. Maintain ang pagiging pogi. Magpapansin ka. Magpapansin ka dahil birthday mo. Kami. Ang pagbatiyan, gikan kay Teddy Kapinpin. And syempre kay Goods, happy 3 years and months sa Ayan. Happy Mansari kay Pao and Goods. lampas ng 3 years and may kumpirang months, sinda. Ang pagbati, hali kay Mami Ning. Happy Mansari Pao and Goods. More years to come. Ayan. Ulitin ko ha, happy birthday kay Jeremy Santilla, ang Pongski ng Project 3. Ayan. Okay. Happy listening and happy viewing. May bisita kita kunyan partner, si Robilin Yan, Nunez. si Robilin Nunez. Maray na pagkahapon po. Maray na hapon, ma'am po. Taga saan ka, Robilin? Taga Bunga po. Bunga Ligaspi, pirang taong ka na? 34 po. May agom? Meron. Pira? Saro lang. Anaki? Anaki. Apat po. Apat. Oo. Anong trabaho? So agom ko po may trabaho, labor po. Labor. Ako po sa arong lang. Yan. Sarong. So, ika ang nag-aasikaso sa mga ate. Ayo po. Opo. Ate Robilin, ano po ang sa imong rason kan pagrani sa tabang ora mismo asin sa ako Na Bicol? makahagad po kay dit na tabang na mapayos po ang arong. Natanano sa arong mo? Naulag po kang naraot kang bagyong tisoy pa po. Kang bagyong Tisoy. Uli-uli na. Yun ang po talaga. Nirang ka ni Tisoy. Naagyan mismo ni Tisoy. Oo, tapos Grabe si Tisoy. ni Rolly pa. Sungun niya. Ba't kay ba si Ruli? Bahan. Jamming si Tisoy sa si Ruli. Iyo po nagjamming gayon. Tapos inagyan sa arong mo rinang ka. Ayan, Ayun partner, po. ang sa iyang Talaga arong. na. O, kung may sasabihin ka kay Rolly, buda kay Pastid yung maray Tisoy. ni si Tisoy sa Ano si ang Ruli. sasabihin mo kay Rolly, buda kay Tisoy? Hindi ka na sana magbalik. Tabugaan mo man ay. Tabugaan mo. Si Ruli. Kasi Tisoy.
Sige, tabugaw Oy, mo. bagyong tisoy, Rolly, sana day na ka magbalik digi sa Pilipinas. Ako talaga natatakot. Ay, dahil Pag man may matatakot sa bagyo. imo si Rolly kasi tuy-soy ta nag-uulo ka. Dapat ang pagtabuga, so dagit. Sige. Dagit. Dagit. Di ko kaya. Nagtisoy! Narukan, sige. Oy, tisoy, Rolly, day na ka magbalik digdi. Ako natatakot sa Indo. Matakot man kamo sa kuya ngunyan. Ang arong ko talaga urulag na. Di ko na papaayos. Ano titigbason mo si Rolly? Sa kasi Iyo, tisoy? kung pwede sana. Okay. So nailing ko, Ate Robilin Suharong Nindo, ibig sabihin, panaguran sa luwas, naguran man sa laog? Iyo po, nag-uuran man. Baka pag nag-uuran man sana, Iyo mga ani. gusto sabihin, kung mainit, okay man. Siyempre partner, pag mainit, sinag man ang, yan o partner, ang itsura kan sa iyang harong, na, porramintras, ano itong pigtapal nindo? Trapal po. Trapal. Okay, sa Pero itong kanay na nakasablay na luma itong na. brief, kasi na brief itong nakasablay. Sa aki ko. Okay. Iyo partner, aluyo naman ang gan. Pero man na taon iabot iyan kung iyan natrapal Ano? kang linag nindo. Pinahiram man sana sa kukang pinsang. Dahil mo na ganyan. inuli? Hindi ko na inuli. Medyo ano na po, Marupok luma na. na, marupok na, pigtatagdo na. So grabe na paano yan, ayan, baga naiiling ko, may nagbubukas pa, ibig sabihin, route iyan na parte Route digdi. po Saan ka mo talaga yan. nagtuturog dyan? So, dati may pong kusina, medyo maray-maray pa. Yung pinakarimita, may maigdaan sana. Yung pong pigano. So pero man ang tigikita ni Agumo. Sa paglibo. 350 po. Minsan kulang pa po. Ya, lulo, baga man ay ang binta, dahil man dyan sa ilukin na nini-irip. Iraki Diyos day man O, po. bukas lang iyan na bintana Bukas nindo lang pa po nagtuturog yan. ka mo. Open yan. Sa 350 a day na ano ni Agumo, pero ang pigpapagatas nindo. Duwa po. Minsan sa tiyos kang buhay, minsan kapi na sana. Ang pigpapadudot Iyo nindo. po, sa duma sa 11 months kong aki. Yan, ngunyan. nakakabakal pa man kabukan pag konsumo, bagas, panira. Medyo pigkukulang po, pero pigiinat-inat. Ano ang kadalasan nindong panira? Minsan po gulay, minsan abo ka mga aki. Pero tulong bis pa man ka mo Pigtitsagaan. nagkakaon sa magapon. Tulong Iyo bis. man po, minsan ang agom ko agad sa mga tiyaon niya. Kung may surusubra duman sa mga tiyaon niya, nag-agad po siya. Pero dahil man naglilibungan pa yung mo kay Agumo, Dahil- na araw kaya ng Hindi sitwasyon man po, nindo. taaram ko man ang Dahil man sitwasyon naapektaran niya. ang sa indong love life. Hindi man po. Makusog igang ang ano nindo, Kusugan na lang pagkabuot sa po ang lambag buo. saro. Iyo po. Pero nahihira ka sa mga aki. Iyo po, bilang gurang naira po ako Pirang sa mga taon aki matuwa ko. mo? 9 po. An bunso. 11 months. Mhm. So, pag may raot ng panahon, ano ang namamatayan mo ate? Ano po, pangamba, nangangamba ako na maraot na naman. Tapos sa'yo naman kami po maki-star. Minsan dipisal po maki-star. Mas mari po talaga may sadiring arong, maski Pag simple makusog ang lang. uran man, ay makusog man ang bulos ng tubig sa indo. Iyo po, ba talaga sa laog kang arong may. Yan na sana ang nakikigi mo pag nagbabaha na. Anong namamatay mo? Pigsasalod ko na sana po kung anong maisasalod ko, maski planggana, balde. Para dahil lang po, magdugi mag-ano yun po. Tapos ang salog ng partner daga. Kang nakaging bagyo, saan ka mo naglipat? Sa tito ko po, medyo maray ang arong. Tapos pag uli nindo, arong Ayun nakatosok na po ito. So, wala na talagang atop. Mhm. Kaya pigano may nalang sa kusina. So, yaong ka po digdi manay sa programang Tabang Ora mismo ni Congressman Saldico and Congressman Pido Garbin kan ako Bicol Party List. Ano ang gusto mo umuya mong hagadon sa inda? Na sana po tabangan po ka kung magpa-arong. Maski simpleng arong lang po. Na day po pigtagduan ng arong mi. Yun lang po ang hagad ko. Halimbawa, Arong pong maray. anong klaseng arong manay arugan mo niyaon dyan sa kamilya? Ay bako po, simple lang po. Na, So pang barong-barong lang ayun na lang po. So, matakpan suharong nindo, Mm, sa aday top po, nindo, Arong daday kay two partner na mga nagtatagdo. yaon sa Renaissance. hindi, simple So lang. arong mo partner tulo, itaw mo na ang saro. Ha? So sarong mo arong. Ari. Itaw mo na. So dyan sa may Buragwis. Burag, ay, hinabas na. Inalos Dardara na? kan ko, ano, dardara. Oh, so doon sa may Central City. Ay, kuyan, apod ka ini, nakaprinda. Ito. So ang kahagadan mo na at least di ka Maayos ang arong, nakamutagduan. maayos So ang atok arong. nindo. Okay. So tayan po nanay, inguwahon tatabi yan na sa indong kahagadan. Pero para mientras nanay, May solusyon, ora mismo. ora mismo solusyon kasi saan ka maubutan O mo. kasi tag-uran ko niyan, dapat partner, automatic ang solusyon. Sasabi niya partner, so mga trapal ninda, matapo na. Ano din papadarahan mo si Manay ki daong ki anahaw? Pwede man, pwede na ito sa imo. Pwede Mga darakulang dahong kianahaw. Basta po matupang kimaayos. Or tataong salasala, Manay aramon salasala. So dahong kang nyog na big siring-siring. So in kaso manigwa ka to, sisay ang ipapatrabaho mo. Siyagom ko po, mag-absent. O talibor. Sa Libor. bagay. So, nanay! Ora mismo! Ora mismo! Ang sa imong kaagadan na magkaigwa kay para mintras nin maray na day, kang mutatagduan. Ayan,
Princess, pasok! Ayun! May daradara na si Princess na Ayan. trapal. Ayan. ora Ini, mismo. pero ini Princess. Apat. Tatlo. Darakula ini. Sa Oh. 6x6 ini, Ayan, nanay. di ka na matatagpuan. Mga matitibay ini. Po, salamat po ng Igwapa. dakula. Igwapa. Ni pa, may igwapa. food pack pa. Ano yan? Ano yan? Iyo pa yan. Igwapa. Ayan. Digdi mo, ayan. Para problema na to, pati kawatan, di na rin do. Igwapa. Igwapa. Ano yan? Salamat po talaga. Igwapa. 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 Ay, talagang Ayan. grabe. Mga tugang nag-arabutan ora mismo, may trapal, may bagas, may tubig, igwapang mga sinako, may kawatan pa. May Ang kawatan problema pa. kayan manay kung paano na ang pagbitbit mo, Ihahatod tayo, Ihahatod partner. pa. Taday taman pa kay puwan, paproblemahon kan sayang pagbitbit. Nanay, Ganun nagdigdi ka. napa-smile ka. Ang bitbit mo pagpagdigdi mo na Ano sa na diri pagbati mo mo sana. kunyan? Mauli ka, may mga bitbiton Anong ka. pagbati mo kunyan? Ako po, nauugmahon po talaga sa tabang na tinaunin do sa kuya. O yaon dyan si Salamatan po talaga. Congressman Saldico, saka si Congressman Congressman Pido. Pido. Ano ang masasabi mo sa inda? Congressman, ano po, sana po, kairakan yun po ako na matabangan po na mapakaray pong arong mi. Simpleng harong lang po ang hagad ko. Naday po kami mauranan. Taso aki ko kaya panaguuran, may sipon permi. Opo. So ngunyan na may tabang na initial and ura mismo, ano ang mensahe mo? Ano masabi mo na pinadarang katulos ni Congressman? Salamaton talagang dakula. Sana gabayan ka ni Lord na madakol ka pa pong matabangan. Salamaton talaga. Ang sabi partner ni Congressman Pido, as in Congressman Saldi, you're welcome databi. Kusugan mo sana So sa gusto imong sabihin, buot, partner. dahil siyang problema pag uli, Dahil partner, ipapahatod. ipapahatod tayan sa Indang Harong. Ayan. Okay. Tahan So, na nanay. Okay. May yan. kawatan pa sa imong salamat mga baby boy. Mga tukang, saro pong kababayan tapram bunga Legazpi City ang tulos na natabangan ura mismo kan programang Tabang Ura mismo kan Action ko Center na Bicol Party List dahil ang kamautan ni Congressman Saldico, mga tugang, kung ano man ang pagangaipukan mga kababayan ta, immediatamente ang saabot kan makakali kan ako Bicol asin ni Congressman Saldico ang maita utulos. Sa samuyang pagbabalik, mapauran kita nin tablet, may manggagana man nin 5,000, ang tabay sa nakamo, mabalik pa ang Tabang Ora mismo. Wala ang water system na wala pa man ining presenting tubig. Kami kato ang oras mi matanga kumisa nagkakaraturog diyan sa tinampo pag alat ki tubig. Kumisa nga ni kato may way pa kami nagbuburuta kami kung sisay ang mainot. Nung igawin ning tubig nang nag-ali sa source kang pinaano kang barangay, may oras lang iyan. Ang primerong oras kaan alas 6 kang aga, sundong alas 10 kang udto. Mapundo siya, ta water pump po iyan. Pagkahapon, mapuon naman siyang alas 3, kung minsan 6:30 or 7, mapupundo naman siya, tamapkarga na naman sa tangke. Pero po, pag abot ka ng tubig po ali po sa ako Bicol, maski po pirang bulan pa sana, grabe na po ining benepisyo rin. Gusto sa inyo po sabi, dakula na ang sambuyan ko, mahiling na kamo maugma, kamo salamat na ini kakulang benepisyo. With this blessing, with this testimonial sa mga sa mga nailing, mas lalo kami maigos na matawan ko sa tubig na marealisar ang matawan ng Bicolano para po maikot na we want to focus po and hindi po aluminang biga vision. Ang presenting sitwasyon mikmunyan, ang sagana na kami sa tubig. Dahil may naiisipon na madumang kami ta, ang pinaka-source talagang dakol duman sa sagurong arayoon, siguro 1 kilometer ali digdi sa mo. Pero ngunyan, dahil may nakaipuhan na magmatang atab, para makasalod, para mainot sa pila, dahil na kami maano na, ang na-schedule ang ano mong alas 9, mabalad ka dyan para mag-ano na kumisan. Ang bulos kaan sa dayuto, naglalas nga ni ang sarong balding 30 minutes.
Pero ining tubig ininindo, alawig na mapano ang sarong balding, 5 minutes. Arog po ka ng benepisyo digdi. Ang programa kang Ako Bicol sa mga nasa dulod, mga nasa upland na day kayang abuton sa Water District dito ang sa taon ng serbisyong tubig na libre na malinis. Kaya ang Barangay Imalnod po, gusto ko pong magpasalamat kay Congressman Saldico sa tinaong tabang po inidigdi sa Imalnod. Ika po ang naging para matrangkiluhan, lalo na po digdi sa sentro. Kaya po, Congressman Saldico, salamat po sa tubig na itinaom mo, naging project mo inisa mo. Tayo ni ang primero ming problema digdi po sa sentro. Dakulaon ang pasalamat mi kay Congressman Saldico sa pagtaw sa mga kan proyektong patubig para sa mong barangay. Nadakulaon ang katabangan para sa muya. Lugod, padagos na manggiraray ini na magtaonin mga katabangan sa mga nangangaipo. Dakulaonan sa muyang pasasalamat kis Elizalde ko kan sa iyang tinaong proyekto digdi sa samuyang barangay. Dakulaon ining tabang para sa gabos na tao digdi. Sa giraray, dakulaon ang pasalamat mi. Salamat po. Salamat po. Mga pasyalan at lugar na mapapa-ambak ka. Mga pagkaing lasang pahingi pa nga. Pahingi! Mga personalidad na mapapasana all ka. Sana all! At iba pang kwento sa Bicol nyo lang makikita. Bibida ko lahat yan dito sa La Cuacha Provincia. Your one-stop magazine show for everything Bicolano. Serving soon sa Action Ko Online TV. Nagbabalik ang tabang Ora mismo. Partner, welcome Oh. muna sa tuyong mga parantabay. Sige. Maraming hapon, Catherine Niebo Orjales, Shout out Christine muna. Barakel, Jonel Polero Quito, si Sherilyn Brier Baral, nakatutok man. Siyempre, si Elvirina Atun, nakatutok. Ems Corolio del Agua, Christine Barakel, hoping na manalo. Sabi ni Ella Longoria Antepuer. Okay. Eva Longoria ba kung artista yan? Eba. Longoria? Iba man, partner. Oh. Iba man, Eba, pero bako man Longoria. Sige. Okay, May mga bisita ka-action. kita. May kabisita kita ngunyan, partner. Kabisita. May bisita kita ngunyan, makakaibanta ngunyan na hapon, mga ka-action. Ang sa tuyang tablet winner, kanakaagi niya tong episode. Siya si Eduardo Casaul Jr. Eduardo. Edward, ang lolo mo? Or Ed? Ed na lang po. Ed na lang. Taga sayin ka, Muslim ka, taga Saul? Hindi po, taga may suwa po lang Gelbay. Pakiranin mo lang tabi. Taga may suwa. May suwa po lang Gelbay po. Ano, grabe ang suwa man agad sa may suwa? Ditman lang po. So, pamilyang ka Saul, kumusta dyan? Date man lang? Ditman lang po. Saan talaga originally ang mga kasaul? Siguro po sa Tabaco. Madakol ako. Dakol na kasaul sa Tabaco. Oo. Anong grade ka na? Ano po? Fourth year college na. Fourth year college. Caloocan. So, mga 19 years old ka na? Hindi po. Pira? 21. 21. May bata ka na? May agom? Ano? Para po. Parang bata? Girlfriend. Para pa man po. Natay to. Sa kabal sa pagklase. Ew! Gusto mong sabihon, tabi Edward, ang babayi
Day mo na dapat ipagsabay-sabay sa pagklase. Day man po. Depende. Pwede man gibong inspirasyon pero pwede man makasagabal. So, sagabal duwa yan talaga. partner na pwedeng mangyari. Sagabal or inspirasyon. Ika partner, kaya nagaklase ka, sagabal sa imo ang girlfriend or inspirasyon? Day man ako nagka-girlfriend kay tuta, day ko nga ni napapaisnakan sa diri ko. Kaya day ka nang Day ako ta, pag-resist nga ni day akong pang resist. Magana pa akong bata. Oo, ako inspirasyon ko yan. Inspirasyon. Pero, Parang ngunyan iba na partner. Ano So, aki kong sultiro, paano ba kayo? Dinayo na. iyon ang tigduduman partner. Dinayo na. Oh, ano ang qualification mo partner para sabihin mo, okay na yan boy, okay na yan? Day man nga ni basta ako nagpagiromdom na. O, bahala ka na kung ano ang kuan. Aring Kung duman, si boy or si... Day, so, so matuwa. May duminayo duman. Kaya Iba kasi partner ang lahi mo pero tinaraman ko na ito. Nya ko sa oras na ika kuan dapat dahil ka putsolo. bako ika ang magdaranin kamo na mga kagbabayan magdaranin urig. Grabe Kamo ang man magdaranin bagas, mga gagamito na mga Baliktad na. kawayan in ramada, mga Baliktad kapos. na palan partner. Ayun, tayo nagdayo. Kung kami ang nagdayo, kami ang may obligasyon na kaglalaki. So babayan nagdayo, kaya sindan may obligasyon. Tama. Kaya, tama. Sa mga nagdadalan Pero dyan, sa dahil sarong- kung magdayo, tanganing bako Sa ka man sarong may banda, obligasyon. sa sarong banda, medyo napapaisip man ako. Nata ito. Ang lahi mi talaga, lahi ki mga dayuhin. Ha? Pogi? Shotgun. Dayuhin. Shotgun wedding ang dating. Punas-punas daw partner ni ang umuig diyo. Kaya, Mag-side view ka partner, dili ka iling sako. yan. Oo, niya. Sabi ko duman sa nagdayo, na duman sa aki kong sultiro, may kwanyan, bago kita mag-ururon, dapat maipahiling mo na igwa kang araw kaning Deed of sale. araw kaning kapital. Igwa kanin, ano, Mataw kanin, ano Asset. Bako duri, ano ito? oh, Dory. Oh, Asset partner, dahil liabilities. Ano? Sige na partner, i-welcome tanan sa tuya. Balik kita kay Edward. Ed. Kasaun. Ano ang pagmati? Kang nadangog mo, naaraman mo na ikang brand new, winner kan brand new tablet. Maugma po, paano kaya ano? Tigulo ka na ko partner sa nagkasara ka Naraman na ko yan. lang po, kasarong aldaw. Actually, supposed pala na August 16 pa, tapos kaka-message lang po sa kang staff kaya. Kaya na, Gura no mo kakaikuha ng tablet. Paano day ka nagdalan? Kang aldaw na ito nata. Ay, nagdalan po ako kang aldaw na nag-comment ako, pero ano, Day mo piglalauman na Day sa ko ibang aldaw ka Day- magagana. opo. Gura no mo kakaipuan ng tablet, Edward. actually po, so, para sa sa tugang ko po yan na kung sakali mag-start naman sila kung online class din daw. So, Para sa itatao tugang mo. mo. Para Ikaw po siyang nagdiskarte gagamitan. para sa Opo. tugang mo. Basahan ko partner na sa bado niya. I just want to hang out with my dog. Yes. Who's your dog? Wala kang dog. Pero sampangan mo yung ayam-ayam. Yan. Kulay brown. Kulay brown. Andito na ang iyong brand new tablet. Anong pagmati? Nakapot mo na. Itataw mo yan tulo sa tugang mo. Oo. Digdi. Maugma pong maray. Ano ang masasabi mo kay Congressman Saldico na saruan tugang mo sa naregaluhan ng tablet? Maraming salamat po kay Congressman Saldico sa pagtawas ako ng chance na manggana ng tablet. Dako lang tabang po ini sa pagklase kan sa kuyang tugang, tapos hangad ko po na dakol pa kamo matabangan na estudyanteng talagang nangaipo. As in sa mga nagmamaot man po na manggana ning Yan. Mechanics. Anong Sige. mechanics? as in sa mga nagmamaot man po na manggana ning tablet, sundan lang po ang pirang mga madaling ay pasil na paagi. Ano da? Anong mga pagyan? Ano mga pasil na paagi Inot po, mag-like, share, and follow sa page kang Action Co Center. As in, magtutok po sa kada live episode kang Action Ora mismo. Yan. As yan. in, Tabang ora mismo. mag-comment, tabang ora mismo. As in, mag-comment po sa live ninda kung nata ka mo karapat dapat na matawan in tablet. And also, don't forget to tag at least 3 to 5 Facebook friends ko. Ayun! Ayan! And Araw kang don't kasimple. forget to share our live episode. Congratulations sa imo tabi Eduardo Ed Casaul Jr. kan may suwa Pulangi Albay. Biniyo niya partner, action, ora mismo. Yan ang parte kan pagtabang ni Congressman Saldico kan Ako Bicol ora mismo.
Yan, congratulations, Sa mga Eduardo estudyante. Casaul Jr. Ayan. Mga ka-action, iguan na naman kitang napaugma. Nareceive niya ang sa iyang ginanahan na brand new tablet. Pero kung niya na pagkahapon, partner, Sige. iguan na naman kita nin sarupang manggaganan nin brand new tablet. Siya si Jonah Masinas! Ayan! Jonah Masinas! Congratulations, Jonah Masinas. Ang sa iyang mensahe, partner, uya. Basa. Diyos, maray na hapon po sa Indogabos, lalong-lalo na po kay ako Bicol Party List Representative Saldico, asin po kay Representative Pido Garbin. Ako po si Jonah B. Masinas, taga Purok 5, Poctol, Pilar, Sorsogon. Nag-graduate po ako sa Bayasong National High School. Asin ngunyan po, saro na akong first year, nakasalukuyang nag-aadal ng BS Ed Major in Science sa Daraga Community College. Saro po ako sa kadakol-dakol ng taga-antabay kan sa indong programa na naglalauman po na matabangan. Maski ano pong tabang, willing po ako natanggapon. Hali man po ako sa sarong tios na pamilya, kaya sige man po ang subaybay ko sa Indo. Tabaka sakaling saro man po ako sa mapili kan programa nindo na matabangan. Kung sakali man po na mapili ako, dakulang tabang na po iyan para sa pagklase ko asin sa pamilya ko. Salamat po asin more power sa programa nindo. Still hoping. Ayan, congratulations. Day ka na mag-hope. Tagana ka na. Aha. So, paano yan makuha ni Jonah Masinas, Ayan, partner? Jonah Masinas, alaton mo tabi, may makontak sa imong staff kan Action Call Center kung paano mo maklaim ang sa imong ginanahan na brand new tablet. Congratulations, Jonah Masinas, sa sabuyang pagbabalik. Maparapol na kita ng tumatagingting na 5,000 pesos. Ang tabay sa nakamo, mabalik pa ang tabang ora mismo. Wala ang water system na wala pa man ining presenting tubig. Kami kato ang oras mi matanga kumisa nagkakaraturog diyan sa tinampo pag alat ki tubig. Kumisa nga ni kato may way pa kami nagbuburuta kami kung sisay ang mainot. Nung igawin ning tubig nang nag-ali sa source kang pinaano kang barangay, may oras lang iyan. Ang primerong oras kaan alas 6 kang aga, sundong alas 10 kang udto. Mapundo siya, ta water pump po iyan. Pagkahapon mapuon naman siyang alas 3. Kung minsan 6:30 or 7, mapupundo naman siya, tamapkarga na naman sa tangke. Pero po, pag abot ka ng tubig po ali po sa ako Bicol, maski po pirang bulan pa sana, grabe na po ining benepisyo rin. Dakula na ang sambuyan kaumahan na mahiling na kamo maugma, kamo salamat na ang itakulang benepisyo. With this blessing, with this testimonial sa mga sa mga nahiling, mas lalo kami maigos na matawan ako sa tubig na ma-realizar, matawan ng itulan para po maikot we want to focus po and hindi po aluminang piga vision. Ang presenting sitwasyon mi kunyan, ang sagana na kami sa tubig. Dahil may naiisipon na madumang kami ta, ang pinaka-source talagang dakol duman sa sagurong arayoon, siguro 1 kilometer ali digdi sa mo. Pero ngunyan, dahil may nakaipuhan na magmatang atab, para makasalod, para mainot sa pila, dahil na kami maano na, ang na-schedule ang ano mong alas 9, mabalad ka dyan, para mag-ano na kumisan, ang bulos kaan sa dayuto, naglalas nga ni ang sarong balding 30 minutes. Pero ining tubig ininindo, alawig na mapano ang sarong balding, 5 minutes. Arog po ka ng benepisyo digdi. Ang programa kang Ako Bicol sa mga nasa dulod, mga nasa upland na day kayang abuton sa water district dito ang tatawan ng serbisyong tubig na libre na malinis.
Kaya ang Barangay Imalnod po, gusto ko pong magpasalamat kay Congressman Saldico sa tinaong tabang po inidigdi sa Imalnod. Ika po ang naging para matrangkiluhan, lalo na po digdi sa sentro. Kaya po, Congressman Saldico, salamat po sa tubig na itinaom mo, naging project mo inisa mo. Tayo ni ang primero ming problema, digdi po sa sentro. Dakulaon ang pasalamat mi kay Congressman Saldico sa pagtaw sa mo kan proyektong patubig para sa mong barangay. Nadakulaon ang katabangan para sa muya. Lugod, padagos na manggiraray ini na magtaonin mga katabangan sa mga nangangaipo. Dakulaonan sa muyang pasasalamat is Elizalde ko kan sa iyang tinaong proyekto digdi sa samuyang barangay. Dakulaon ining tabang para sa gabos na tao digdi. Sa giraray, dakulaon ang pasalamat mi. Salamat po. Salamat po. Mga pasyalan at lugar na mapapa-abdak ka. Mga pagkaing lasang pahingi pa nga. Pahingi! Mga personalidad na mapapasana all ka. Sana all! At iba pang kwento sa Bicol nyo lang makikita. Bibida ko lahat yan dito sa La Cuacha Provincia. Your one-stop magazine show for everything Bicolano. Serving soon sa Action Ko Online TV. Nagbabalik ang tabang oras mismo. Partner, para na pagkahapon sa mga paraan tabay Oy. kaliwat dyan, ha? Galaw-galaw. Baka pipirirot na tabi ka mo. May Extender. mga- Ang sa indong mga kamot partner. May mga nangangadji partner na yun ang Yes. magana. Ang Ano sabi in ni Jesus' Dig- name? Sabi digdi. In 5,000. Jesus' name. 5,000 come to me. 5,000 come to me. Ayan. Sabi ni G. Bayaban. Oh, Si G. Christine Bayaban. Barakel nakatutok man. Mary Rose Lita Kadag. Nakantabay partner. Hoping. Jessaly Miraflor. Sonia Bolilan. Budino. Maray na pagkahapon tabi sa Indugabo. Sige. Dakulo na partner nakantabay asin naghahalat kan 5,000 pesos. Kung ganon, mga tugang mapili na kita ng 5,000 pesos cash raffle winner today. Yay! Kaya, apunan ta na si Binibining Pahingi para sa Maywagang Garapon. Mabel! Yan. Pasok! I-deliver mo. Kadadadadadan. O, daing tugtog. Sarong pa da. Otro. Otro. Yan. Pahingi. Yan, to the left, to the left. Ikot muna, ikot. Yan. Ayan. Yan tabi si Mabel. Ang tabay-tabi ka mo sa La Cuacha Provincia. Siya ang host. Alias Pahingi. Alias Pahingi. Ayan, si Mabel. Sexy partner. Tama lang. Pero, tinali niya partner so sa iyang Aha. antipara. Kaya, kayo na as partner. Ayan na, partner. Dahil man naglalabo ang pagiling mo, kaninali mo sa antipara. Daiman. Ayan. Siya girare pabunuton tao, ika na. Ako na. Sige, ika na. Kapag siyang guminana, di ang luwas na kayo, pahingi. Pahingi. Numero. 0910. Wait lang, may nagpapabati digdi. Sige, partner. 0910. 635. 635. 8859. 8859. Siya si Emeline Banawa. Emeline Banawa. Kuya siya pinsan ni Carol Banawa. Aha. Sige, partner. Emeline Banawa. Arayuan ang lugar niya. Sain? Taga Puro. Ayan. Puro kang alimpupuro. Taga Puro. Ayan. Maray na pagkahapon po. Hello po. Maray na pagkahapon, ate. Emeline. Sisay tabi ini. Hello po, si Emeline po, ma'am. Emeline, ano apelyido mo? apelyido mo? Emeline, ano pa apelyido mo? Grabe yan, Manu. Oo, nakuha ng ano. Maghanap ka daw
tabi nin maray na signal. Tanganing daing masayang ang samuyang ihahatod sa imong maray na bareta. Ano apelyido mo, Emeline? Naputol. Oh, Emeline. Hello? Hello? Hello, Ate Emeline? Hello? I-call mo uli, Ihaon partner. siya, partner. Hello? Dahil may mga arog kayan talaga na dahil na. Dapat partner. Irakman. Emeline Banawa. Ayan. O, maray na pagkahapon muna sa mga nakatutok. Sige lang. Rojani Balindong Sidik. Maray na pagkahapon. Emeline? Hello po. Oy, Ayan. ang apelyido mo, Emeline, ano, Banawa? Opo. Ayan. Kano-ano mo si Carol Banawa? Pinsan po ng papa ko. Pinsan ng papa mo si Sabi Carol? ko na. Ay, So, totoo sabi talaga? ko na. Oh. So, para kanta yan? Oo, si Carol. Opo. Oh. Ayun, sample daw. Grabe ang manok mo dyan, Emeline. Ano yan, mga pambulang? Ha? Natagrabe ang manok mo. Anong pigigibo mo, Ate Emeline? Naglalaba po. Naglalaba. po. Piraan aki mo. Siyam po, ma'am. Siyam! Diyos ko, ano ang trabaho ni Mister? Ano? Construction po. Ayan, construction. Sabi niya, construction. Tod sa mga matatagas na kabilya. Aha. O, ano ang pagkabuhay nindo tabi, Ate Emeline? Kung sa'yo agaw mo sa construction, ikaw anong pigakabalahan mo? Ano po, nagpuputol po ng kahoy para uringin po. Tapos, nagtitinda po ng balot chicharon sa paywall. Nagatindan balot si Char. Natagrabe ang manok dyan sa imo. Sisa yan para mo lang. Ano po to? So, ano po, taman po ng asawa ko yung mga manok. Grabe man ang trabaho mo. Ikaw na nagtitinda ng balot, chicharon. Nag-uuring, nagpuputol kahoy. Nagputol ka pa ng kahoy para mag-uring. Sisa nagsasakat kang kahoy? Ako po, ma'am. Isus Mariusep. Arayunan lugar mo, Sain ka dyan sa puro. Ito po sa Ginapahan po. Ginapahan, puro. Iyan bang tiguuring mo sa diri mo ang daga na piguringan mo? Hindi po, sa kapatid po ng biyanan ko. Oy, mapista na ba ka dyan sa puro? Opo. Opo. Nanay Emeline, gaano ka dipisil ang buhay? Naigwaning siyam na aki. Tapos araw kaya ang trabaho ni Ago mo, construction. Tapos ikaman para tinda sa seawall. Gaano ka dipisil tabi ang buhay? Mabigat po, ma'am. Mahirap po. Yung ano mo, yung panganay mo pirang taon na? Oh, naputol, partner. Bida na lubat na. Hindi na Naglalaba. naglalaba. Tapos, imagine mo siya man sa iyang aki partner. Tapos siya pa nagsasakat ng kahoy. Pirang para taon na daw mauring. mato ano? Naputon ta, partner. Pirang taonan mato Maray na hapon sa liwat, ate. Pira na tabi ang idadakan matua mo. Opo. Yung mato mo, pirang taon na? 18 po. 18. Yung bunso? Yung pinakabunso ko po. 2 taon po. Ano, dadagdagan nyo pa yan? Yung siyam na yan? Hindi na po. Bakit? Laigit na po ako. Laigit na. Ayan. Sige, ate. Okay, ate. Congratulations, Ate Emeline. Ate Emeline. Yeah. Opo. Ika, ang Saan ka sabuya. nag-intra? Saan ka nag-intrang parapol? Nag-intra ka sa rapol kang tabang hora mismo? Opo. Okay. Okay. Okay, Ate Emeline, congratulations, tabi. Ikaw na, partner. Announce mo na. Oy, Manay Emeline Banawa! Gana kaning 5,000! 5,000 pesos! Ayan! Ayan, umbaon si ate. Regalo yan sa imo ni Congressman Saldico kan ako Bicol Party List. Katabang na! Kasurog pa. Ate Emeline, ano tabi ang masasabi mo kay Congressman Saldico? Salamat po sa tulong niyo sa kuya kay Consuldi ko po. At saka sa action ko, ako Bicol Party List. Salamat po, kadakulaon. Ayan. Yan, mabuhay. Sain mo gagamitin, Ate Emeline, ining 5,000 pesos? Para po sa mga anak ko po, dito sa kabuhayan sa amin sa bahay po. Ayan. Congratulations, Ate Emeline. Mabuhay ka, tabi. Asin. Ingat ka, tabi, sa pag-ural daw mong paghanap buhay. Yan! Congratulations! Saro na naman na Bicolana ang natawanin Alam mo na, magkakanigong partner niya, ayuda. upasa, baka malingawan ko, Ate Emeline. Ate Emeline.
Opo, ma'am. Ayan, may maapod tabi sa imong staff kan Action ko Center app kung paano mo maklaim ang sa imong ginanahan na 5,000 pesos. Opo! Opo, ma'am. Ayan, Okay! thank you! Yan, congratulations. Sa Partner. na naman na Bicolana, ang natawan ng 5,000 pesos magkakanigong ayuda na may siyam na aki para sa sayang mga aki na ang pinakahubin, 2 years old. Oo, tapos siya po para uring, para para uring, kahoy, para nagating tindang balot, balot, nagasakat construction siya ng worker ang kahoy. sayang agom. Nagasakat siya ng kahoy Ngunya para may mauring. naglalabada pa siya. Ginigibo ang gabos para sa iyang pamilya. Kaya, God is really good partner sa mga nangangaipo. Duma naman sa iba partner na nangangarap na magkaigwang 1,000 or 5,000, ano ang dapat gibuhon? Ayan, sa mga kababayan niya to dyan, nanay, tatay, lolo, lola, ate, kuya, kung ano man tabi an sa indong estado kan buhay, pwede tabi ka mong magpaabot kan sa indong komento, reaksyon, mensahe, tanganing manggana man tabi ka mo inot, i-like an sa mo yung official Facebook page, kan Action ko Center, tapos ibugtak an sa indong mensahe. Kung nata, gusto man indong manggana nin 5,000 pesos. Siling Ayun. man, day paglingawan, ibugtakan sa indong telephone number, tanganing pananggana ka mo, madali ka mong maapudan. And syempre, magtag ning kapwa FB friends. Ayun. Kapwa Duma FB naman friends sa mga pa. kababayan tang Bicolano, kung kamo dyan may mga problema sa komunidad, problema sa kataning, chismosa, kapitbahay, anabiro, anabera, libakiro. What's anabero? Yung nang kuya, nanganab, nangangamkam, nindaga. Okay. Grabber. Grabber, yan. Sige. Duman sa mga nag-aapi sa Indo, na opisyal kan gobyerno, mga ahensya di gobyerno, dahil nag-aaksyon kan sa inyong problema, may problema kamo legal, o may problema kamo medical, may mga matinding kahilangan or kapansanan sa inyong mga mahal sa buhay, dahil magduwa-duwa, magdulok lang po sa Action ko Center kan ako Bicol Party List sa paagi ni Congressman Saldico. Ninhuli ang kamautan ni Congressman Saldico kamong mga kababayan na Bicolano mapagserbihan. Pwede kamo duman sa Action ko Center Facebook page, magmensahe kamo duman, igwa duman ki mga staff na maasikaso kan sa Correct, inyong mga partner. mensahe. Or kung dahi man, Pasiring ka mo, dili sa mo magdibi ka yung mo opisina. sa Tanganing, ground floor kaning barkadero. tulos ka mong maakomodar. Yan, ninhuli, padaba kamo gabos ni Congressman Saldico. Ayan, may mga Kan staff ako partner Bicol na maakomodar. Party Oh. List. Alingan mo partner ang mga staff. Oh, very accommodating, presentable, and syempre, maririkas magiro partner. Pag-abot mo dyan sa pinto, madali man sana ang gibuon mo para masuryaw ka. Pahingi! Pahingi, maluwa si tulong. Maybell. Ayan, Ng pahingi ng tulong. tulong. Sa mga araw katatabing mga problema nindo, pasiring ka mo sa tabang ora mismo, ireklamo yan. Yan. Mga dugang, asin saro na naman na makabuluhan na simana dahil biyernes ng unyan, asin makabuluhan na biyernes ang napasatuya gabos digdi sa tabang ora mismo. Kan Action ko Center na Bicol Party List, arog kan kamautan and arog kan kagustuhan ni Congressman Saldico na mapagserbihan ang mga kababayan tang Bicolano. Ayan, mga ka-aksyon, asin dyan na partner, nagtatapusan sa tuyang programa, ngunya na pagkaldaw. Mag-iriban liwat kita sa masunod na simana, kami ang sa indong nakairiba. Deng iba, Remy Araneta Mindones, Anma Salvador, kan Bicolanja. Ako man po tabi ang sa indong lingkod, Joshua Martinez, ang sa indong Mr. Siram. God bless Bicolandia, mapasatuya ang Siram, and mabuhay! Maray na pagkahapon, asin, salamat! Happy weekend, everyone!